morning! Welcome back to my channel. This is Ems. Ang gagawin natin ngayon ay mag-unboxing tayo ng Shopee parcel. Hello mga loves babies! Welcome back to my channel. This is Ems. Ang gagawin natin ngayon ay mag-unboxing tayo ng parcel galing ng Shopee. Yan, i-open na natin. Okay naman yung pag-wrap. Yan. Napaka-safe. Tingnan ko sa pala. Safe. Kuha lang muna ako scissor. Sa akin kung sira na yung box, basta ang importante okay yung item. Eto, medyo sira na yung box. Siguro dahil to sa pag-ship, pero sana okay yung sa loob. Eto, okay pa naman yung box. Yan. Eto yung in-order ko. Tripod. Nag-order ako dati ganito sa Shopee din, kaso lang nasira. Kaya nag-order ako din. Yan. The next tripod din. Ito, 3110 yung isa. 3120. Ito yung color black. Ito yung silver. Ang order ko. Ito. Yan. Okay naman. Next. Ito na. Yung sira-sira na. Medyo sira na yung box. Ayan. Paano ba ito? Yung kinakabit sa motor. Ayan. Tapos na ba ako mag-unboxing? Yan. Thank you for watching and don't forget like this video and subscribe.